Okay guys, good morning. So magandang umaga, no? Magandang umaga sa inyong lahat. So ang tagal nating hindi nag-vlog. So kamusta na kayong lahat? So nandito ako ngayon sa Pangasinan, sa hometown ng aking father. Lechong Idi yan. So ito yung bahay ng aming lola. Marami ng pagbabago dito. So ang lalaki na ng mga bahay. So tutur ko kayo dito sa loob. Yan, tita ko, si Nicole. Laki na talaga ng pagbabago dito. Ha? Amin Lola Irang. Sige la, thank you. Ano na siya, magna 92 years old. Nagtitiktok kayo? Oh, sige. Yung artist doon sa ano? Narek? Nalagang pusa. Pakinabang din ang ano niya, dahon. Ay! Nabibidyo sa baka mo. Ayan, punta kami ng Lingayen Beach. Ayan sila. Ha? Gawang ko lang. Ang laki lapad ng paa niya. Pupunta na kami ng Lingayen Beach. Sanjep kami, Valencia family. Sino ba masama? So yan guys, no, nandito kami sa Lingayen Beach. So ang laki na ng pagbabago nito. Yan. So open to sa lahat. So wala tayong entrance dito. So yun yung family namin, no. Mga pamangking ko, papa ko, tito ko, mga anak ko. So malapit lang sa parking, tapos banda doon beach na. So shoutout sa iyo, no, Jason Olanday. Andito kami sa Asinan.
Hindi na tayo nagkita. So shoutout nga pala no, kay Jason Ulanday no. Nandito na kami sa Asinan, Lingayen Beach. Hindi rin tayo nagkita-kita dito. Yan, welcome to Pangasinan, Pangasinan. Yan. Ayos yung telescope mo ah. Mga chewing ko, si Joey Valencia. Dito Chong oh. Ayan oh, ayan sila. Video. Welcome to Lingayen. Lalako, pikwa mo. Oh, Nadine. So ito yung pangalawa ko no. Yan, pwedeng pang model yan. Ito yung panganay ko. Yan dito pwede rin kayo mag-volleyball no. So magdala na lang kayo ng bola. Yan. I like the spot. Yun na. Okay ka muna sa vlog. Saan galing? Sino? Ah. Ligo ka na. Ligo na kayo. Hawak kay cellphone eh. Din. Ayaw mo maligo? Ano na, habang di pa masyado mainit. Oh. Ito yung bunso ko. Pinakamatangkad sa anak ko to. Ayan. Ayan yung tita ko. Ito yung anak niya. So, ang ganda nga ng dagat ngayon, no? Guys, so, maraming tao yan. So, nandito kami ngayon sa Lingayen Beach, Pangasinan. Sa hometown ng aking tatay. Sa Asinan, Bugalyon. So, from Asinan, kung babiyahe ka, may sarili kang sasakyan. Para mga 15 minutes lang, no? Papunta dito. So summer na. So ang init. So relax. So shoutout nga pala no, sa lahat ng mga viewers ko no, sa tagal ng hindi ko pagbablog. Shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. Ini kilig. I'm a big boy. Uy. So sabi daw nila dito no guys no. Pagdating ng mas hapon, so oras natin 9:45. Lumalakas yung alon dito. So yan no guys, makita mo. Ay yung mga bata, inganyo. Tuwan-tuwa.